Speak it. Write it. Sing it. Come and be alive. Reach across the world. That was delicious, Luis. Oh, thank you, ma'am. Pero, hindi pa po tapos yun. Meron pang kasunod. Talaga? Gusto tayo nito. Tara! Mga bata, tulungan niyo ulit kami pag narinig niyo ang... Alokin niyo sina Mrs. Di pa mabusog ng isda. Ready? Yes! Would you like some fish? Yes, please. All right. Fish for Mrs. Di pa mabusog. Thank you. You're welcome. Would you like some fish? Yes, please. Surely. Yung malaki, ha? Ayan, malaking malaki para sa inyo. Thank you. You're welcome. Ngayon naman, alukin niyo sila ng patatas. Would you like some potatoes? Yes, please. Thank you. You're welcome. Would you like some potatoes? Yes, please. Thank you. You're welcome. Ngayon naman, alukin natin sila ng baka. Ready? Yes! Would you like some beef? Yes, please. Surely. Here's some beef for you, sir. Thank you. You're welcome. Would you like some beef? Yes, please. And some beef for the young man. Thank you. You're welcome. Lahat ng inihanda nyo para sa amin, ang sarap. Talagang nakakabusog. Salamat. Salamat, salamat. Sino nga pala yun ang papunta sa inyo dito? Kayo ang nagpapunta sa akin, di ba? Sinabi niyo magkita tayo rito? Hindi eh. Wala akong naaalalang pinapunta kita. Aren't you Mrs. Di pa mabusog? Yes, I am. Mrs. Maria Di pa mabusog? Oh no, Maria is my twin sister. I am Dahlia Di Pamabusog. Eh, asan po yung kapatid ninyo? Nandun. Doon ang salo-salo niya eh. Oh, no! Meron pa bang... Good evening. Are you Mrs. Di pa mabusog? Mrs. Maria Di pa mabusog?
Yes, I am. Are you Luis? Oh, yes. I'm Luis and this is Otep. Hello, Otep. Hello, Miss Maria. Pasensya na po kaya't nahuli kami kasi nagkamali po kami ng napuntahang salo-salo eh. Di bale. Ngayon pala na kami nagugutom. Ano pala yung inihanda niyo para sa amin, ha? Hindi kayo kakain na tayo. Happy, kakain na tayo. Pwede po, Sirio! Luis, baka di nila magustuhan to. Wala na tayong magagawa eh. Ano pa talaga yung inihanda niyo para sa amin? May naihanda po kaming pie. Delicious! May nakakaingit naman kayo. Pwede pahingi po ng pie. Oo nga. Sabihin natin kay Maria na ipasa sa atin ang pie. Kids, let's practice. At pag narinig nyo ang... Kayo ang magsalita para sa bawat isa sa kanila. Ready? Yes! Paano niya sasabihin sa Ingles kay Mrs. Maria di pa mabusog na ipasa sa kanya ang pie? Please pass the pie. Please pass the pie. Here, honey bun. Thank you, honey bun. You're welcome. Paano naman niya sasabihin sa Ingles na ipasa sa kanya ang pie? Please pass the pie. Please pass the pie. Here, honey bun.